Iihawin ko tong isda, guys. Tara, mamaya samahan nyo ko at pag-iihaw ako dyan sa may labas ng pintuan. Let's go mamaya, guys. See ya! So, ayan guys, iihawin na natin ang isda. Para-paraan lang yan, guys. Andito ako sa labas ng pintuan. At ayan, meron na akong uling na may apoy. So, let's start the ihaw session. Let's ihaw the fish. My gosh. So, guys, ihawin natin ang fish. Inihaw the fish.
ating inihaw na okra. Meron tayo ditong sibuyas na puti. Meron din tayo ditong alamang, meron tayong fish, meron tayong kamatis, at meron tayong nilagang sitaw. Meron din tayo ditong rice. So, ready na tayo para kumain, guys. Let's start the mukbang. So, ayan na guys. Umpisahan na natin ang ating mukbang. Ang ating nilutong inihaw na fish. Ayan siya guys. Kain na tayo. Tara, let's eat. Mainit. Ito yung ating okra. Dami. Mainit. Kamatis. And this one is sitaw. Kikain na lang kayo sa akin guys para mabusog din kayo. Shout out sa Team Sangkay, Team Active 2020, sa Team RJ Autotech Towing, Team Mulay Hilamos, Team Unite, Team Sabaan, Team ano ba mga team, sa lahat ng mga team mega lang shout out sa inyo lahat. Thank you guys sa lahat ng mga support na binibigay niyo sa akin.
sana hindi kayo magsasawang suportahan ang aking mga videos. Special na team United. I love you all, guys. Ito. Yummy. So, ayun guys, tapos na akong kumain. Salamat sa inyong panunood at kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe, like, share, comment down below, and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa aking mga upcoming videos. Thank you for watching, guys. I love you. Mwah! Bye-bye! Isang subo. Bye-bye!